So yun nga mga buhay daga, mga nubwit, sa video na ito, ituturo ko kung paano mag-bleed ng brakes sa pinakamadaling paraan at slightly murang paraan, step by step para sa mga newbie or kahit sa hindi mga newbie, kahit sa mga matagal ng siklista. So parang refresher to para sa kanila. Or baka ito yung method na mas madali kaysa sa mga nakasanayan nilang ginagawa. Guys, brakes ang pag-uusapan natin ha, hindi pakikipag-brake sa jowa nyo. Pero bago ang lahat, ako nga pala si Nat, gumagawa ako ng mga high quality bike related videos na iba sa mga nakasanayan natin dito sa Pinas. So kung nagustuhan mo ang aking content, i-consider mo ang mag-subscribe. At iwasan mo na rin ang mag-skip ng ads. Dahil pag nag-skip ka ng ads, mamamatay! Ang daga ng kapitbahay at sa inyong bahay, iraratay! Bahok! Okay, ang tawag nga pala dito ay gravity bleed. Ano ba yung mga rason kung bakit kailangan mo mag-bleed ng brakes? So ito yung mga rason. So pag sumasagad na yung lever sa bars, malamang kailangan mo nang i-bleed yan. Kasi kung nasasagad mo na ng ganyan, may ipit mo na yung daliri mo, hindi ka pa nakakapreno. Pag kailangan mo nang i-pump ng marami para kumagat yung preno. May mga sitwasyon kasi na nakailang pump ka na sa preno, pero hindi pa rin kumakagat yung preno. Malamang, hindi na nakakatulak yung oil sa loob or sa brake system. It's either madumi na yung oil or yung fluid. O marami ng air bubbles na nasa loob ng brake system. Ito yung pakiramdam na parang pumipisil ka na ng sponge. Hindi kasing smooth tulad nung dati pag pinipindot mo. 5 years mo nang ginagamit yung preno mo pero never mo pang na-bleed. Common sense na lang. Sobrang tagal mo nang ginamit, i-service mo naman. Parang yung matagal mo ng jowa or asawa, i-date mo naman paminsan-minsan or bilan mo naman ng pagkain. Lagi mong binabaliwala eh. Paano kung papayagan mag-ride niyan? Ako, hindi ako nang babaliwala. Wala rin naman kasi akong babaliwalain. So ano ba yung mga basic na kailangan natin? Una, mineral oil. Makakapili ka nito sa mga bike shops. Itong sa akin, sinalin ko lang sa mas maliit na bote, pero meron akong malaking container. May ibang brakes na gumagamit na ibang fluid, like yung SRAM or AVID na brake system. Ang gamit nun ay DOT or DOT na tinatawag. Hindi mo yan pwedeng gamitin sa mga Shimano, Megura, Tektro, or sa iba pang brake system na gumagamit ng mineral oil. Gawa ng hindi binild yung mga components ng mga yan para gumamit ng corrosive na fluid. So mineral oil lang dapat ang gagamitin mo sa mga brands na yon. Pangalawa, basic bleed kit. Itong akin, medyo hindi basic kasi medyo kompleto ng mga fittings tsaka ng mga accessories na kailangan mo sa pagbi-bleed. Pero hindi mo kailangan lahat yan sa gagawin natin. Ito kasing way na ito, yung pinadali at mas less yung kailangan mong tools. Kumbaga para sa mga buhay daga na hindi kayang bumili ng kumpletong kit. So yung mga gagamitin natin doon sa bleed kit ay yung mga cup and plunger, clear hose, container, or pwede ka din gumamit ng plastic kung wala ka nung container na ganito. Bleed block. So may mga klase ng bleed block. Yung mga malaki, usually, pang quad piston yan. Pero dahil dual piston lang tayo, yung maliit ang gagamitin natin. Sa gagawin natin, hindi pala tayo gagamit ng syringe. Gagamit din tayo ng Allen keys or multi-tool. So siguro naman meron na kayo niyan. Tire levers. Tire levers? Kala ko ba brake yung gagawin natin? Malalaman nyo kung para saan yan mamaya. Basahan or paper towels. Obviously, pangpunas natin yan pag may mga spills. So bago yung procedure, kung paano mag-bleed, punta muna tayo sa segment nating PASHOUTOUT! Shoutout kay Anel Esnane, Henson Calvantas, JR ng North Caloocan Bikers, Nelson Lagahit, Franzi Garlejo, Free to Use Vlog, Shomai Gaming, Jen Ray Jader at Saturday Ride, Rogel Sabando ng Pasay Cartimar, Mier Jose Bakilod, Kyle Lorzano Nanale, HR Motovlog at Sugba Bikers Iloilo, King Charles, Switch. Shoutout din kay Sikad Brad, Ian Salim, Mark Charles Von Delila, Migs Apostol, George Edre Ladim, Arjan TV, Angelin Verdijo Claudio, Jesse Haley Sia, at si Crankzilla PH. So sa mga na-shoutout, share nyo naman yung video or yung channel sa mga tropa natin dyan para makita nila na na-shoutout kayo. Sa mga hindi ko naman na-shoutout or nakaligtaan to, pasensya na. Next time. Paalala ko lang, meron nga pala akong FB,
at Instagram. Follow nyo ako dyan. Mag-subscribe na rin kayo, lalo na dun sa mga nanonood na hindi pa nakasubscribe. Malaking tulong yan. At dagdag ko na rin, meron nga pala akong Strava. Ililink ko na lang sa description. Okay, ito na yung procedure na dapat gawin. Tanggalin yung caliper para maiwasan na malagyan ng mineral oil yung rotors. Pwede mo ding tanggalin yung gulong, pero magagawa mo lang yan pag meron kang work stand. Pero kung wala, tanggalin mo na lang yung caliper or ingatan mo na lang na malagyan yung rotors. Pwede mo din takpan to ng malinis na basahan or paper towels para maiwasan mo talaga malagyan siya. Kasi hindi maganda yung kombinasyon ng rotors saka ng mineral oil. Tanggalin yung brake pads. Gagawin mo ito para hindi malagyan ng mineral fluid ang iyong brake pads. Ilagay yung bleed block. May mga sitwasyon na hindi mo basta-basta may ilalagay ang bleed block. Gawa nang yung piston ay nakaharang pa. So, ang pwede mong gawin ay kailangan mong itulak ang piston paloob gamit ang plastic tire levers. Depende pa yun kung naka-quad piston ka. Kailangan mong matulak lahat ng apat na piston. At tulad ng sabi ko kanina, mas malaki ang bleed block ng para sa quad piston kaysa sa dual piston. So, pag nalagay mo na yung bleed block, kailangan mo nang isecure gamit itong locking pins. Next step, kailangan na nating ma-sure na mas mababa yung caliper kaysa sa levers. Gawa ng gravity bleeding ang gagawin nating procedure. So, kung wala kang work stand, pwede mong ipatong sa mas mataas na level yung front part ng bike para umangat yung part ng levers. Sure nyo lang na secure yung bike at hindi matutumba or malalaglag. Adjust levers. Kailangan parallel sa ground yung levers kasi hindi mo gusto na nakatabingi yan gawa ng kailangan laging puno ang cup ng mineral oil. Siyempre, pag tabingi yan, may chance na matapon yung laman. Tanggalin ang screw. Gamit ang Allen keys, tanggalin nyo yung screw. Siguraduhin nyo na makukuha nyo rin yung O-ring. Minsan, sumasama yan sa screw. Minsan din, naiiwan yan sa loob. So, dapat makuha mo yan for safekeeping. Kailangan mo yan pag ibabalik mo na yung screw ulit. Ilagay ang cup. So, itread mo lang yan dun sa mismong brake levers. Maglagay ng mineral oil. Kailangan medyo madami ang ilagay nyo dahil hindi pwede maubusan ng mineral oil ang cup. Kasi hangin na ang papasok sa brake system. Hindi mo gusto yon. So, tanggalin muna yung rubber cap dun sa bleed valve. At ikabit muna yung clear hose. Sa dulo ng hose, ilagay mo naman yung container. Or kung wala kang container, gumamit ka ng plastic. Loosen the bleed valve screw. Luwagan mo na yung bleed valve screw dahil ito yung nagpe-prevent ng mineral oil na lumabas sa bleed valve. So, pag naluwagan mo na yan, mag-i-start ng lumabas yung lumang oil. Bantayan ng cup. Kailangan mapanatili mong may laman ng cup sa buong process dahil pag naubos ito, hangin na ang papasok sa brake system tulad ng sinabi ko kanina. At hindi magandang may pumapasok na hangin dun sa mismong brake system. Check the clear hose. Usually, maduming fluid ang lumalabas dyan. So, hayaan nyo lang na maging pink na yung lumalabas na kulay. Ibig sabihin nun, malinis na yung fluid sa loob ng brake system. Sa kaso ko, medyo malinis pa talaga itong brake system kasi halos bago pa itong brakes ko eh. Malinis pa talaga yung laman, kaya hindi pa masyadong maitim. Pero nakakita ko ng mga nagbrake na sobrang itim na nung lumalabas. So, pag pink na yung lumalabas, ibig sabihin, malinis na. Close the bleed valve screw. So, pag malinis na at pink na yung lumalabas sa hose,
pwede mo nang isara yung mid-valve screw para mag-stop na yung paglabas ng mineral oil. Tanggalin ang clear hose. Ang tekniko dito, tinatakpan ko ng daliri ko yung dulo ng hose bago ko bunutin. Para pag binunot ko yung hose sa caliper, hindi siya magkakalat ng mineral oil. So, pwede mo nang isalin sa container yung mineral oil. Pwede mo na rin ibalik yung bleed valve cover. Pump the lever. Habang pinapump mo yung lever, tignan mo kung may lumalabas na bubbles. Kailangan walang bubbles na lalabas or dapat maubos yung bubbles na lumalabas. So kung meron pa, patuloy mo lang ipump ito. So para ma-sure mo na walang bubbles yung system, pwede mong itap yung mga hose. Then continuous mo lang ipump yung levers hanggang sa wala nang bubbles na lumabas. So ilagay mo na yung plunger sa cap para pwede mo nang tanggalin yung cap dun sa brake levers. So pwede mo nang ibalik yung screw cap kasama yung o-ring. Punasan mo ng basahan or paper towels if ever may spill ka ng mineral oil. Tanggalin mo na yung bleed block. Linisin at punasan ng caliper. Balik mo na yung brake pads. At i-mount ang calipers. And you're done. So ayan, ganun lang kadaling mag-bleed ng brakes. Basta, you have the right tools, easy-peasy lang yan. Anyway, sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Ano pang inaantay nyo? Para sa mga susunod nating mga videos. Ako nga pala si Nat na nagpapaalala ang manatili. Bike Noob habang buhay para tuloy-tuloy lang ang pasok ng kalaman. Hanggang sa muli!